Supreme sarap ang bawat lutuin. And you're still looking to 90.3 Energy FM. Panggawa mo sabihing radyo, sabihin mo energy, masamsamit. I'm so thankful na sa oras na ito mga kaibigan na yung panawagan ni Nanay Edita Parizal, our very first, alright, nananawagan po sa Energy FM para humingi ng tulong ay nasagot po kaagad ng isa ho sa mga hindi lang ho tagapakinig. Actually, he's a former radio announcer to dito sa Energy FM and goes by the name Bobby Q. So he's a resident po mga kaibigan ho dyan sa may Kalasyaw at napakinggan niya ho yung ating panawagan ni Nanay Edita. So here he is right now. Sir, at ito po yung microphone. Worry not na ano po natin yan. Sanitize po natin yung sanitize ulit natin for everybody's for protection. Let me ask first, Sir Sir Popping na lang. Yan ang tawag ko sa kanya. Your microphone is on, Sir Popping. Mag-hi ka na muna. Hello po sa lahat. Lalo-lalo na sa lahat ng mga listeners po natin sa Energy FM, sa lahat ng ating mga kapangga. Okay. Anong ginagawa niyo nung oras na yun, Sir Popping, at kayo po na-capture po yung inyong attention to help immediately itong si Nanay Edita Parizal na ating pong inere last Monday po? Actually, araw-araw kasi tuwing umaga, nakaugalian ko na talaga na makinig doon sa ating sign-on na time slot ni Papa Ronnie hanggang sa time slot nyo, sir. Thank you, sir. Kasi very informative yung slot ninyo, lalong-lalo na on what's happening sa ating bansa at saka situation ng COVID-19. And at the same time, syempre, alam nyo naman po yan na hindi na rin po maipagkakaila na yung sa pamilya po namin, kahit kami po ay nasa pribadong estado, yan po, kahit papano ay gusto rin namin makatulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga natamaan talaga ng pandemyang ito. Siyempre, alam, antatimatan ya talagan sa sitwasyon natin, sobray irap. So sitwasyon tayo, kaya ang kailangan lang talaga natin ay magtulungan para malampasan at saka maipanalo po natin itong laban na ito, laban sa COVID-19. I'm very happy, sir, and grateful all the praises na pwedeng maisabi ko na towards sa'yo because you responded immediately sa call ng isa sa mga kapangga natin, particularly in Songkoy, Kalasyaw. So her name is Edita Parizal. He is her husband actually is with us today na rin. Okay po. And isa ko sa mga pa-request niya, sir, na nabanggit nga niya ay ang tungkol nga po dito sa paghingi niya ng diaper. The same thing, may mga gamot din siyang ni-request. Pero isa ko sa mga ni-request niya yung magmamasahe daw po sa kanya. Therapist na kahit siguro sa isang linggo lang daw. Pero hindi ko naman sinasabing bigyan niyo po sa kanya yung therapist na yan. Sabi ko nga, no matter how small or how big yung maibigay ng mga handang tumulong, tanggapin natin. And I'm very thankful that you responded immediately po. Right after kung basahin, I saw immediately your message. So sabi ko, mabait talaga ang Lord. Is making way na yung mga tao talaga nangangailangan na atin pong dinudulog sa ere, mayroong, tumutulong. So yan. So you already have your ngayon na ibibigay po natin. Ano po? Yes po, sir. Meron na po tayong mga dala dito, lalong-lalo na yung talagang pinakakailangan ni Nanay Edita na mga gamot. Yan. So kahit sa munting paraan lamang po na salamat po, matulungan po natin siya. Siyempre sa mga gamot na kanyang kailangang inumin para sa kanyang karamdaman. So nakapag-provide po kami at least for her 30 days medication po. Wow! So Ronald, Sir Popping, salamat po. Maraming salamat po. Nakikinig po ngayon si Nanay Edita Parizal at nang nandito, maraming salamat po sa programa mo, Sir Jay Uriles, Subang Parizal. Salamat po kay Sir Popping. Ayun. Dan Rivers, nandiyan dyan sa labas si
tatay, si Sir Mr. Parizal, pagiging papasukin mo na rin, total nagkaroon na po rin tayo ng sanitation sa labas at naka-face mask naman siya. Pwede hong kayo na po person. Naka-live po tayo, sir, for your information sa Energy FM Dagupan fan page. Nais ko pong, tatay, ito po si Sir Paping para iabot po yung tulong po na na-request po ni Nanay Edita sa inyo. Galing po kayo ng Kalasyaw, tatay. Okay. Sige po. Upo kayo. Si Sir Paping, hindi na ho bago dito sa Energy FM yan. Parati ho siya dito. Dati rin ho siyang empleyado. So, sir, ito po ang asawa ni Madam Edita. Ayan po. So, may bibigay ho silang gamot para sa inyo, para sa asawa ninyo po. Ayan. Finally, you met him po. Yun yung binabanggit kong pangalan magmula po ng Lunes. Baka gusto nyo magsalita din po. Ayan. Maraming salamat sa tulong po ninyo. Kasi matagal na po kaming walang-wala, kaya ayun lang. Salamat. Thank you very much, Sir Paping. Sir, ano yung pangalan niyo, sir? Pakilala po kayo. Ano ang tumingaran niyo? Roberto Parizal. Roberto. Sir Roberto. Thank you very much po. From Sungkoy, Kalasyaw. Salamat po. So, abot na lang po natin po yung yung ating pong, iabot na po ni si Sir Ronald Paping yung kanyang pong mga naibibigay po mga medicines. By the way, we are right now, naka-live po tayo sa Energy FM Dagupan. Ito po, may mask pa ho kayo. Di ba saan po kayo kompleto na yan? Okay. Sige po, Sir Paping. So BUI, so da isat ya tulong ya na itermid si kayo. Siyempre ang tayulatan, so naumpisaan lanan sa man niya tulong ya Lucky Paping season at 30 distrito, tan siyempre ang tulong lanan Vice Bintanilla ya plus tayon board member. So piawat yu sir kumon makatulungan si kayo, antuman iramay arapan niya tulong, kilabat nababaingan niya na singgaran si kami. Okay. So laman nyo, mahirap sa mansakit natin, lalo sa sitwasyon tayo ay. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat, Sir Paping, sa tulong Maraming ninyo. salamat din po sa Energy FM dahil alam po natin na marami po kayong natutulungan, especially when it comes to information dissemination. Thank you, sir. Lalo na sa ating mga kababayan dito sa Pangasinan at syempre sa Kalasyaw po. Salamat. Ayan po mga kaibigan, si Sir Paping at ating pong Mr. po ni Nanay Edita Parizal. Nanay Edita, alam po nakatutok ko ngayon ha. Ito na po yung ni-request mo na kahit paano na ibigay po ng atin pong napakabait po kababayan ninyo rin ho dyan sa may Kalasyaw, Sir Paping. Salamat po, Sir Paping. Alright, let's move on with more. Energy. Sa sakit ng ulo at lagnat.